Yun! What's up mga kaikot? It's me again, Altamuto TV. Welcome back to my channel. Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, madaling araw. Depende sa'yo kung anong oras mong pinapanood tong video na to. Magandang araw sa'yo. At muli, nais ko magpasalamat sa mga taong walang sawang sumusuporta, susuporta sa mga vlogs ko. Maraming salamat sa inyo. So wala nang paikot-ikot pa. Tara, simulan na natin to. Yun! What's up mga Lowdie? For today's video, ipapasilip ko sa inyo ang job history ko kahapon, October 5, 2021. So wala nang paikot-ikot pa, rekta na tayo sa job history ko. History. Umulan man o umaraw, laban lang para sa pamilya at sa pangarap. So yun mga Lowdie, start na natin bilangin yung job history ko noong October 5, 2021. Let's go! First booking 90, cancel agad. Next, number 108, first booking. Pangalawang booking 116. Pangatlo 124. Pang-apat na booking 92. Pang-5 na booking 138. Pang-6 152. Pang-7 123. Pang-8 123 ulit, cancel. Yun, nakakuha 181. Pang-8 na booking. Pang-9 79. Pang-10 73. Pang-11 96. Pang-12 cancel. 154 yung pumalit. Pang-12 245. Pang-13 180. Pang-14 89. Pang-15 120. Pang-16 51. Pang-17 97. Pang-18 99. Pang-19 71. Pang-20 77. Pang-21 108. Pang-22 83. Pang-23 98. Pang-24 71. Pang-25 123. Pang-26 67. Pang-27 68. Pang-28 86. Pang-29 cancel. 75. Pang-29 85.
93 pang 30. 93 pang 30. 194 pang 31. 32 mga Lowdie, wala na. So yun, 32 wala na. Kulang isa. Kaya siya 32 mga Lowdie kasi ito, balikan natin to. Sa una-unang booking ko, ito. So ito yung nawawalang booking mga Lowdie, ayan oh. Pansin nyo. Kaya siya 32 rides kasi itong October 4 na i-drop off ko na yan October 5 ng madaling araw, siguro around 12:30 ko na i-drop off, mga ganon. Kaya siya pumasok sa 32. Ayan. Nice. Na kasi siya pumasok ko 11:57 na siya pumasok eh. Kaya siya na i-drop off sa October 5. So yun lang mga Lowdie, maraming salamat sa suporta nyo. Shoutout na pala kay Pagugoy TV, Noji. Ayan, shoutout sa'yo, mabuhay ka hanggat gusto mo. Rain or shine, laban lang para sa pamilya at sa pangarap. Tapon yung mga negatibong tao dyan, huwag mong pansinin. Laban lang, focus ka lang sa kung ano man ang gusto mo marating sa buhay. So yun lang mga Lowdie, 32 rides tayo. Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, baka naman pwedeng makahingi ng suporta sa iyo. Huwag mo namang kalimutang mag-subscribe at i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos na ilalabas. Sa mga solid supporters ko dyan, mula noon magpahanggang ngayon, na patuloy sumusuporta sa akin, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang yung vlog ko. See you next vlog.